welcome back to my channel, and this is Sike. For today's vlog, magkakaroon tayo ng Independence Day makeup tutorial. So, dahil Independence Day na nakaraan, yun, so na-inspired akong gumawa ng Independence Day makeup. Para to dun sa mga bayani na nagbuwis ng buhay para sa ating bayan, at sa mga presidents na naghahandle and frontliners ngayon na ating sinasalute para yun na lang. Sinasalute dahil isa sila sa mga nagsisave ng life sa atin and pinoprotect nila tayo. So, interested kayo sa video na to, keep on watching. Ayan, nakapag makeup base na ako, tsaka nakapag kilay na ako, then yun, tara umpisan na natin kung paano ko gagawin yung Independence Day makeup look. So, yan. So, first is gagamitin natin tong skin tone para set yung mata natin. So, maglalagay ako nito para magkaroon siya ng yun, na shape na agad siya na pabi or pawing yung sa mata natin. So, yan, nalagyan na natin ng tape. Then, proceed na tayo ulit dun sa ginagawa natin. Then, next is lalagyan ko naman siya ng color light blue para pang base. So, yan. Next is, lalagyan natin ng dark blue na ito. No. Dark blue na ito. Ito yung shade na to. So, yan. Then, next is lalagyan na natin siya ng cut crease. So, gagamit tayo uli ng concealer para mailagay natin yung cut crease natin. Next is doon naman sa kabila. So, yan. After nyan, lalagyan na natin siya ng glitter blue. Gamitin natin ulit ito para, yun, hindi masayang yung brush natin. Lalagyan natin itong glitter blue dun sa cut crease area. Then, next is, maglalagay ulit tayo ng concealer para lagyan natin ng wing yung mata natin. So, gagamitin ko naman itong brush na to pang wing.
So, yan. Tapos na. Then, i-apply natin yung color red para yun yung maging color ng wing natin. Gagamitin naman natin brushes ito. Kuha tayo ng bago para malinis. Ito yung red na gagamitin ko. Tapos na. Then, yan. Tatanggalin na natin yung color or yung scotch tape natin. Ooh, wow! Wow! And this one. Wow! Yan. Then, tanggalin lang natin yung naglata. Then next is yung color red is ano na natin siya. Lalagyan din natin yung sa underneath ng eyes natin para maganda. Yan. Then lalagyan natin ng color yellow dito sa loob ng ano natin, ng mata. So yan, it's done. Then yan, kukonturan na natin yung sarili natin using a blue color contour or the blue color eyeshadow. So yan, lalagyan na natin siya ng base ng sun. So yan, and yan, nakapag-start na ako ng isa. Yan, natapos na. Then, kokoloran naman natin siya ng color yellow. So, yan, natapos na. Then, magdodrawing naman tayo ng star dito. Malapit sa nose natin. Ganun. Both side din siya, girls. Then, gagamitin natin to ulit. Pang concealer, gagamitan natin ulit ng concealer yung star natin para ma-drawing and maidikit yung color ng yellow. So, let's start! One down. 3 down. So, dito naman tayo sa side ng right natin. So, yan, it's done. Then, time to color it with yellow. With color yellow again.
baba ng contour natin para matapos na. Yan, the next is lalagyan natin ng color orange dito sa outside ng mga star and rays para para mag-pop up yung color or yung ma-visualize yung mga drawing. So yan, let's start to highlight the star and races. So yan, tapos na. Then maglalagay na lang tayo ng highlighter para ma-effect yung mukha natin. I'm going to use this highlighter, Advanced Glow Out Highlighter ng Everbelena. This Everbelena highlighter. Then, take a look with my final look. 5, 4, 3, 2, 1.